Pabor ko. Nang makakawala mo. Teka mo. Wala mo na yun. Ah. Ako gusto. Cornet. Nasa isang lakad. Kaya na din. Okay na. Hindi ka na. Ano man. 36. Siguro doon. Pero doon. Kamanok. Ang gulot ka. Ah, ito. Ay, ito. Akin lang ang bilyon mo. Pwede mga traffic, persistent. Ha? Wala pa lang buwan. Eh, wala pang kabot. Ano, 15 days yan. Magayon sa ano, kita. Pagtumo. Pagkuha na sa lagay. Huwag ka pala na yun. Ito ako. Natamahal ba yun naman seafood? May seafood na ako ay. Hindi na rin diwa. Ano ang seafood na ba? Para yan yung mga. Hindi na ay. Nag-look ka na? Ay pa. Look ka na. Ano ang 36? Teka, may dalato? Ha? Ha? Eh, no. Pero yung mga 36? Matalas ko. Ano yung mga ano lamang? Bakit ko pa? Tagaw. Kalau may mga pento ko, mabuhay. Pares kalbuhay. Ayun.
kita na. Hello. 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 Tara, lito mo sa mga... Ito, Vito. Ano ba? Parang ako... Ay, kato, Vito. Inahanay ko ba? Ano? Kaya, hindi. Ay, sinusunod. Baka ako tunay. Sinusunod. Wala lang my destiny. What is it? Way to be mine. Ano dua? Kaya ba? Ano? Mata niya ako. Tulo lang. Tulo lang. Lalo ko mo. Ay, ito lang o, boss na, patan, boss. Ay, yun. Bukas na ito yun ako. Wala. Hindi. Kaya sabi ako, ay! Wala na, likod mo. Ay, likod mo yan, ay sa basement niya. Mga brad. Dito ka, tayo mga sa inyo, ha? Negeran. Ibay. Joke lang po. Sa Facebook lang ka nga ay, tasaro, tulo-tulo. Naginaw.
Ako. Ay, puta mo na. Oh! Pangalit ka. Ba't matap? Pangalit. Pagbago ka ba? Hindi naman ako ganyan mo. Subscribe ko naman. Oh. Oh. Yeah. Ito. Diba? Ito na. Ito na. Bukas ko na ito. Ay, bukas na. Pwede ito. Ito pa kangal. Ito nga ito. Ayos ka lang ako. Ha? Ay, kamalupatan ito. Ako, magkabot. Ito nga ito. Uy, bigyan niya ang bilang. Bukas, beneficio. Nada. Masyado ng malakas sila. Sige, napakalimutan ko sila. Pinapita lang hayop yun eh. Palit na ng hayop ka. Parang dito. Aro. Yan mo, talikod mo. Base. Base ha? Oo, yun o. Pero pwede ko lang, pwede. Base. Base. So,
Na? Uy! Ay, mura. Nagkam ako nga yun. Ba? Kalaban. Ikaw pagkala na dua. Pabalik ako. Bakit ay nakaya ano? Palang ba? Dito yan, dito, dito. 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 Ayun. Wow. Wow. Iban, dito na dito. Ay, ito. Parang history nga naman sa napalalay. Ako, pwede ka kang buong anayos na. Uy, gilid, bawasan. Bawasan lang. Hindi nga, wala pala lang ayos na. Yung ayos na. Dapat kung yung ayos na pala. Ay, puta. Hindi, wala ka na buwan siya. Popcorn! Popcorn! Popcorn sa buhay. Dilip ko kaya ang ay. Sa mga dapat na. Wala pa kayo. Ganaw mo kayo. Wala pa ang daan mo. Wala pa ang daan. Nakakapuli na. Wait. Matali ano po yung dito baba? Dati ko lang muna ko nga yung pa. Hindi wala yung yan ako sa big na ito. Wait, buwa nga. Hindi ko na yung kaya yung tulog. Ay, yan, di. Oo. Lipat pa. Ito. Tapong ba ako ngayon? Ay, yan. Nag-stay ko naman. Stay ko naman. Yan, ito ba gano'n? Ito doon. Bayan ka ng mga isang. Ulat siya ni doon. Nakalaga pa doon. Ulat siya ni Clark. Ayan ito doon. Bilid. Nakakas. Bayan na doon, bayan na. Bayan na ba? Kanya-kanya abang kita, kanya-kanya abang.
Dua na kami yun, hay. Dua, hindi ka na doon. Doon. Huwag ka na nga, hindi akong katatong nga. Yung man eh, hindi ka na, dyan na tanong. Dua. Diyan ka na tatong. Pwede lang ka na may box. Ano? Wala ka dyan. Wala ka dyan. Ano ba? Ano ba? Ay, bali ni Gideon. Sabi dumalong. Pagkandog mo kaya pinakangayos na ginagawa ka nga. Hindi mo na bauto mo lang. Ginagawa ka kasi ng base. Gawin mo na base. Ay, Gideon. Ano? Yeah. Ay, doon. Ano ganyan dyan? Kaya na na yan. Tuko ka doon. Hindi ko may lingyan. Tuko ka. Tuko ka na. Ay, ano ba yun? Ito. Di wala talaga. Wala ko yan ah. Dapat na ako nga yun. Or nga, dito ako tapos lang stay. Kaya nga yung nabuko kumain yun. Ipunta na yun. Oh, doon. Lot. Lot. Ano pa? Ay, dahil na. Bitan mo yun ba? Sa likod, Big. Gusto ko tangayos na no. Doon ka sa kapit tangayos. Ay, puta, o. Luwa na sa Big. Tara sa base. Oh. Last. Sarap. Kaya nga, bubo na. Kaya ka mo sabihin, madalang po mga Oy! Bro! Ay! Popcorn! Pag wala ko
Lord. Agora, papak ko na. Ito ko po ang trabaho sa friend. Iyo. Sige ba? Tigas na kamo para sino, basta na ako. Puto mo! Hindi mo napindot mo na yung hindi mo na eh. Ilan mo? Tubig na. Tubig mo. Feeling ba nga yan? May sulat. Okay, may ilaw. Ano din ako? Bago na ko siya si ano mo? Out na. May pamay. Lahat lang. Wait po, wait na. Ikaw na. Boss? Ay, boss. Bullshit oy. Makarot na tuloy. Makarot na tuloy ka? Sumagat. Pangit na yan. Malingan ito na po. Magat ko na pupula-pula pa na. Maganda ro. Yes. Kaya magyalo ka. Diyan. Ha? Yan mo. Puta pira. Kaya ba direct mga low? Ay, gusto na ito. Ay nga yung mayor. Ini mo ganito ba kayo no? Puta, puta, stay na ako sa ito. Turun din ako sa Deporado ko yung plano ko. Kaya, di ko sa din sa ito ka. Yan yan yung umuya ko niya. Pag-change. Kaya, lagay na lang. Kaya lang hindi ako makakala niya. Kasi sigaro ko kapanto niya. Pwede ito rin kaya. Kahit sa lagihil. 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 Bagay, yan. Pagkakala ng tubig. Hindi mo ito. Saan ito? Oo. Pag nagdito pa, pag nakakakot ko. Nakakalo lang tayo. Video. Wala. Pero ito. Nakakalo mo. Wala tong sana mag-piso mo Cristiano ang tagal ng tutusan mo sa dyan ng mga jar
hard Irene, si Boy, at yun, Bruno Harden, at Milo na ito na natin. Yan, ang atin na ito, ito, at Milo sa ito, ito sa anong kain na terus mail tapos yun yun, toporte para pares ba? Tapos million area lang mga ito. Ano, 200 computer. Yung yan, yan. Pwede na ko. Ano naman? Ayan, pwede na ko. Ako na mo sa GM. Pwede na ko. Ay, ano ko pa nga eh.
si zombie mo. Isa, di po saya mo. Kaya nakita na nga. Okay. Ano, may, ano ba ang nakakita mo? Wala lang. Ito ko pala. Ay, nag-i-restock ko pala. Mahal pala. Madali mo magawa ko. Hindi, parang gusto na tayo. Kung magpaano mo. Tapos pag din talaga kaya. Oo, sorry lang. Bonte no, ganito, no? Hindi na ba? Hindi pa po ka. Nagkakani. Pero mo ka like, Layman, hindi, ano, out na sa to. Okay ko ah. Out na sa to. 20. Pero pag break na, inedit na! Wait, turulog na si Gio. Hindi, malangayat naman sa Gio. Hindi, makaut ako. Grabe, ako nga yung 23. Ano pa? Yan, nagam. Sige. Bikin dari Gio. Well, Ternet, Iwan. Ano mandala ka eh. Pero ako mandala ka eh. Hindi na pinigil. Pero ako Lagi kita dyan. Tulog, tatuwa. Lagi kita dyan. Ayun, may itin na pala ng Saan sa pag-aaral ito mo? Ha? Diba? Nakalibot na lang mga kapatid. Ano na, pagay na lang siya eh. Big. Lahat. Lahat. Okay, lahat. Ito na, tingin ko po sa
Lagi. Ano yun? Ay, parang na. Ito hindi. Yan, ito naman. Tingin ka na kuya. Yan na kuya, tingin ka. Pagkaban. 41. Ang hayo. Alin tanong. Ayan ang oras. Ayan ang oras. Ayan, marami ng kaya. Ang ganda ka na. Ano yung pag-aralan ka mo? Ay, ban. Kung ano, Pilipin. Ay, ano. Baka. Yan, baka. Oras ka na, Vic. Pinag-cake ban. Putang na. Ay, ay, tumugol na ba mo? Sabi na, ikaw, Andre. Di mo lang ayok. Di ba nila? Ba? Ay, dapat din. Ayun. Ay, George, bro. Limit sa pag-pistol niya. Diba? Ganda, ganda. Ganda, ganda. Sila lang, ganda. Yan naman ako. So, ang susunod na pala. Good year.
ayos. Ang ayos. Panawan. Hindi ako mo. Ha? Wala, bahala na ano ba ito? Dito na. Oh! Alam mo ba na lang ano, pagkaman lang, di ba? Kinapigil ko sila, babe. Eh, wala ka. Ha? Pero, ba naman? Gusto ko na ba ng Sabi ko na. ban? Oo, nagbigyan na sila sa anak ko dati. Sabi ko na, dapat lang sila Ang ano? doon. Ay, para doon, dapat kinaram ko yung kadigyo. Open sa, sawan. Wala din makausap naman ka, no? Makausap ka. Oo.
Sagla. Ano? White grammar. Reload. Twice. Twice. Kuya, no. Ay, nababa kang ano. Royalty. Ah, royalty. Full. Sarap. Okay, man. Nasa iyo na. Royalty ka na. Wala ka na na. Okay, man. Pindutan mo. Okay, man. Royalty na sana. Royalty na sana, Jay. Ano na, nasa royalty ka na? Okay. Uy. Wala pa. Sige na. Ay, nakakawanta pa ng tawad naman. Ay, putik na.
Johnson iyan. Ano, Vixen, Taurus. Lagi mo ng ano, dog. Vixen, Taurus. Vixen, ano.
Anong room? Hindi. Ano? One. One. Oh. Wala nang dalawa. One. Ano? Sige na. Lahat. Uy, ano? Matatay ba? Tubig siya, tubig. Tubig, pero naman ka ba? Lord. Ito na ako na mag-work, ha? Ito na yung ka. Ay! Balik ka naman. Kamera ka ba? Paano ka kasi naman ang buhay? Katrata naman siya. Wala man ako. Mag-isa na mag-away. Hindi mo pinakapili. Ayun, water laga. Ako naman. Parang piso. Parang piso. Parang piso. Hindi mo to. Meron na ako. Pero, gawa nga no. Habang ako pa mo siya. Tara ka na, Jo. Tingnan, ikaw ang tumapatid mo na. Ano, yun na? Ayun na. Patod. Eh, paano bigyan Ikaw ako? ang piso mo. Ano yung ba yan? Sorry. Tapos, ulit. Hindi, man ba daw? Number 2. Ay, ano? Pistol. Yan na. Ay, right? Katalyo. Right? Katalyo sa pa. Sa baba. Yan. Pera tanda na. Pero, ay, number 2. 2. Yan. Next. Next. Yun ako sa niya. Naghanap ka pag iba. Wala naman ako. Magkakal ka. Sa shop. Yun na yan. Shop. Yan na ano. Yan ako na ito. Yan na. Next. Sa kagaling lang normal shop. Ano to? Arin. Yan na. Kagaling lang. Ulit. Yan. Tapos, maghanap ka. Okay. Baba. Oo talaga. Ulit. Yan. Sa babakan. Pero, Sa babakan. Ulit. Sa babakan. Ulit. Yan. Ano to? Forward. Yan to. Yun.
Yun na. Guys, bakal pa ako. Wala ka naman ng tira. Baba. Ano ngayon? Tapos, Ayun na. ayun na. Ready na? Nakalit yun ah. Siyan. Sa mga account. Muna ka. Ano? Sige na, Trot. Mag-B3 ka. Ha? Mag-B ka. Hindi matutog. Mag-B. Tas 3. Ito. Kaya sabi na eh. Pero na yun. Wala pa ba yan eh. Continuan na. Wala. Sigurado mo mag-continue ka. Ang gusto mo yun, ano, pwede mo na daw kumaray. Puti. Kung ito, lupot ko sa kumain. Wala. Wala, kumain. Puti na. Nababawasan ka, di? Hindi mo kayo mag-register ng mga system na wala. Ang mga ano, yan. Oo, para komisyon yan, kung makainin ba na. Ipili mo, isipin mo, ano mo. Uy, awad. Oo. Sabihin naman eh. Ayun, wala. Laman. Mga ano nga, ma'am? Okay. Wala, naan ako. So, ano na? Ang ito na naman, naka. Yun. Yan naman. Sa Pinox ba na nag-11 ka? Tapos isa naman ako. Tayo, meron ka. Mag-meron din lang po sa riyan. Tapos na. Yan eh. Oo, sabihin. Bumaba yun. Copy pa na mag-edit. Ikaw yun nga, pero... Dito ka ako. Marap na lang. Wala na, perfect answer.
Nagalan mo? Kaya nga. Naglit na mga. Hello! Tanga dito, makukuha. Buti kaya. Ano ba? Ano nga? Buwa talaga ano. Ito na yung... Send mo nga ito. Bulog. Nalanggo ako. Buti kaya. Ano kayo din makakuha? Kahit yung puti. Ano ka? Or. Wala ka na po? Ay, wala na. Eh, ang bumbang. Eh, yung mga pinuto na ano, kapag sa kante. Ano? Wala doon, buti. Masarap ka. Bawas ka. Kaya, pinagdagyan mo. Buti, sa pumunta ang sasabihin. Pero wala nang iba na. So, nasa-block, ano nasa-block daw? Block dito. Ayun na, ano, transport.
Sa hindi ko. Bigyan ni Lit Sauce. Bigyan ni Lit Sauce. So, pagka sa lurin sa baga. Pero wala ka mo kahit to. Ikit ito yum yun. Kung nagpadumang na sa lurin sa so, birthday niya. Gusto na walat nga nakaduman. So, birthday niya iya siya. Ano yun, para. Ayun na. Hindi ba ganyan mo yung kapata? Ayan. Ito. Bata sa buhok. Salamat sa pagkato. Sabi daw, okay sila. Iba rin. Ayun kayo. Yun. Yun.
Meron na naman. Ah, meron na naman. Ayun. Ano yung wala? Kano ba yun? Wala akong galing. Ano, James? Ano daw? Hindi mo bilangan. Bilangan. Ganyan, YouTube. Kanina lang gusto ko ito. Now, gusto ko na ito. Papain mo. Hindi mo na. Hindi ko naman ito. Malam sa ako. Sila mo. Ngayon panalo mo ba yun? Ate, panalo mo ba yun? Ito. Open na ito ah. I was not able to.
Nakalagay na ako, may na hindi. Gamit ko dati.
Mag-win ka mo? Mag-win ka mo? Ano pa eh? Magalit ka mo. Kung gawin nyo ng wow, nice. Ito, naka, no, kalapay. Ito, naka. Tuloy naka-8. Buko lang wala. Mabing ko ba?
Kung kayo nyo, ano yun? Kung kayo kumakalat, kung kayo nyo. Ay, may natatlag mo na, hindi ko. Ay, nagtatawag mo sa bilis niya. Mamaw ba sa ngayon? Mamaw ka? Pinatunan ko na itong mga, ako na nagtino mo kami. Siguro kayo na. O may zebra.
Pwede ba rin mag-isip luwag-luwag na yun? Hindi, ako pa nag-aas ko sa 17. Ano sa ba? Hindi ko tumako sa 20. Pwede na. Sa 20, ano, maparte.
Kalau ay ulit mo, magkaroon, awa, magaling ba? Ano sabi ako sa hello?
Alas na sa okay, naman. Okay, sabi. Okay na yun.
ano tapos, nasa rin pag na, but ano tapos, sa rin na, Na ano po dito. opo. Ano, ganito. Dahil sa mga Sarong ko po ba sa ilaw na
Agregato.
Okay. Do ito.
bawal pa. Ako na ito, anak ko rin. Baliktad. Oh, no. Wala pa din na yung 28. Ano yan? Royalty? Lahat yan. Ano ba naman narinig ko pala rin ako? Kaya na ano ka na ba yan? Ha? Najiu, kiritan tulis Najiu ah, itu. Dahil pinapusap, pinapunit sa
Ano yan? Ready, firefly. Bakit yung ulit nandiyan ako? Ano mo? Bakit ano na? Lagi mo ako na natin ko rin, ano yan kita ano? Pwede ka lang wala. Ano yan? Tawaro ka na. Tawaro. Tawaro. Ano? Ay, hindi ka ba? Hindi. Saan ba rin ang maging may mangyari ka sa akin. May mangyari ka sa akin. May mangyari. Lain ko ko. Pwede ko. Pag-sleep na naman ito ko. May natin di mo lang. Ano ka mo? Mina. Hindi ka naman.
Kuya, nakalan si Ayun. Doon ang bakit ko wala na kilala sa anak ko. Oo, parang ano ka. Buti kaya, gay pa na. Parang ka lang, ano mo? Parang gano'n. Piso. Buti ko piso. Hindi na siya magkakasal. Hello, abangers. Abangers daw. Lalim mo nagtanong ko daw. Hindi ako na yan o. Ikaw na lang, ikaw ay mo. Ano lang, sabi ko. Ano ka daw? Abang! Uy, wala akong nakatago. Ay, beauty ka. Sa kamagita mo ba dilade mo ba din? Dahil wala din na nasa sa kanan. Oops! Baka di mamuraw ka. Uy, oh, uy! Ay, huli! Darat ka agad sa kan. Sige, darat ka agad. Darat ka nagkikarak sa kan. Darat ka ka na nga eh, Jay. Darat ka ka ba? Ano, Jay? Ma! Kasakasa. Nagagawin na ka? Ano naman ang bayan lindo? Ano, bullshit gawin mo. Hindi, natawaran man akong pa din. Kukuha pa rin si Jay. Ulit na. Wala na akong pa din. Wala na ka. Ayun ba din? Natapos. Agoy! Ano din? Wala lang. Gusto lang dalawa din. Hindi.
Alam ko. Luman pala nito ako. Ay, diretso na ito. Oopsie! Oopsie, oopsie, oopsie. Hindi ako nag-iyak. Wala na, out na. Zombie ang sinatulog. Ikaw na doon zombie, parang ito na zombie. Eh, hindi ko natulog. Ay! Ako. Matanda mo na ni. Zombie ang na. Bako na. Ako na ano. Hindi ko video. Madali mo din ako. So, ano na kita? Hindi pa na magbabal na ano. Bumba. Yan naman ito. Bumba, bumba. Ako ang gano'n ang flash ba? Ayun. Ayun. Ano? Tapos mo na ako ngayon. Okay. Sayang guys. Ano yun? Si Teapin ko. Eh, wala ko ako. Hindi ko wala. Parang nag-speaker ako. Aboy! Wala ni, diba ako dito? Ay! Ito. Dahil mga kumiyot na. Dito ako dito. Nabayan ako. Ay, pang.
Bitrap mo pala kita. Sige. Bitrap. Ano yun yan na royalty typhoon. Royalty. Ako na mga gigo. Yun na anti-Juan. Water. Bitrap. Nasaan ka mo yan? Kaya kayo royalty. Ano? Bitrap. Yan. Ano yan? Anong day? Yan? Anong rom? Rose. Ang ano ba rose kami? Yun na. Ano yan, te? Royalty ano? Yan. Hindi ka hindi pinaswerdan. Nulaan. Nukag, no? Dayan iyan. Nukag. Ay, sabihin mo. Ha? Gusto mo kayo magpa-joy. Pag nagsampulin, malib ako. Wala. Tara! Pasok mo daw. Ako magkaroon pa naman tulog. Ay, Dinek! Ano kita mo sa kayong tulog? Hello? Yan, Chik. Diyan pera ko, Loretta. Kami na! Waiting ka diyan! Kami na diyan na sumbi. Ganun na ako. Sura yun na yun. Di man na pula din. Ayo, bolle. Hoy! Bubulo. Bubulo. Medyo ano magiging. Iska bagado. Ika, patal. Ika, lingi dahot. Patay ka. Marayo kung babuan, ika. Marayo kita kiluan. Marayo kata. Kasi madrayo, sakit ka ang sumbi. At sumbi ako. Wah, anong ginagawa? Hindi, may sumbi. Kasi ko. Ikaw ba? Wala ko pa mo. Sabi ko. Nailog na dito eh. Kain ka. Bakit isulong kayo ka? Ay ba? Lala. Naribong na kabago. Uy, problema ba takot na kamo magiging sumbi maniyan o gaba ko. Eh, sumbi na o. Uy, hindi na kamalo. Hello, anak buhay. Kabla mo. Sige, dali Jay, tawahan ka ka. Ay, odok ka ba? Patal! Odok ka ba? Ayun, ay!
bumulok. Uy, magdigdi na ka mo sa pirot pa ba? Yeah. Jay, gaman ka na, Gio. Wala. Ako? Invest ko na. Na. Kamaya na, Jay. Jay, kung saan mo. Masunod ko kasi sa may susunod. Ay, nakasunod ko, ano? Buwanin kaya. Ano, Gio? Yan o! O, saan dito sa'yo? Hindi ka na niyo. Isa yan, Jay. Bisa ko nakalawag. Maray na nga rin. Sakabot yan. Ano siya? Ano na? Ala. Ala. Ngayon, kumbe. Ano na? Bigit ka, Jay! Hindi ko alam ang salita na. Yo, Mary Jay! Jay, Mary ka! Wala na akong bala! Wala na akong bala! Tama, pwede ka pala magpapatik ko. Pinasali ko ng pangalan. Minsan, ay si Gina ay nasa bije. Si Gina. Yo, siya magkainot. Siya na inot. Loy. Nakalit yun. Ano ba? Dahil nakabutan. Ano na po? Ay na, katula na! Ala ka dyan, Gian. Sabi na kaya si Justin. Diba na? Si Jay, yung... Justin. Ang kumisabi na kami Justin. At ako mo dyan ba ba? Hindi ka mga ano. Ako ka man. Oy! Jay! Tawang Jay! Jay! Hello? Wala ka sila pa kasi. Ayan. Nagadan? Ay, gano'n. Ay, lang ako dyan. Ay! Uy, shit! Hindi. Ay, mag-loot ka. ano ka, Chicks? Yan ako. Nag-utek. Wala po bang aking, wala akong digdig. Wala na kaya akong, ala, visit ka, boys. Ay, visit ka! Visit na ito. Ano yan ako? Ay, visit na sila eh. Dahil sila eh. Ay, So, ang pinaka, pero walang sunod. Wala ko may pakurukot. kasi ang walang lubay. Kasi ang gumbay. Kasi ni Nag-rayo ka mo dyan. kasi sumbi ba kasi Gio. Rayo ka mo din dyan. Tatakaw! Roman Wilson. Ikaw si Gio! Yan ako dyan mataas. Tama may hindi ko na kumagal ka. Ayun, hindi. Patalo ka dyan! Ay, bobo! Ay,
Si Tempo, bukas sana. Ito na. Ayan, nagkalikan ko. Ika na ng Joe, alis na yung Joe. Huwag mo, ganyan na yung tawa. Eh, wala na ito. Ano ka na, papaswerdan ko. Ala, natag na lang. Alas ko na. Alas ko na lang. Ala, ako kasunday. Para kang dyan. Isa na lang, be. Anong room, Jay? May pana ako dito. Ako na lang mag-ibog. Hindi na. Room ka na. Sumbe ah, sumbe. I want to sumbe. Sumbe ah, sumbe. Ano? Royalty Taurus room cake? Password. Tapos small. Talaga. E. E. Sumbe. Nilagit dito yung... Sabi talaga. Wala pa na dyan na. Lugi ka mo dyan, dyan may lugi ka, na may palpon. Uy! Favorite. Ako ko. Nice, Jay. Nebek ka rin. Bote infinite ang kuwan ni Juon. Yung naman. Nakakadaw. Hello. Busy. Ako naman dali din sa kaya para rin kami na kay Jay. Maski magano pa din sila makakatlag man ako. Ano pwede? Maski magkakataklag ka. Mga abangan saka. Talaga pipipil sa sadyo. Suwaman na, wala suwaman. Uy! Ikaw na ba ang box? Nice one, yung pinitrilyo. Ayo! Sama sa yung break ang mga ay sayo. Atago! Ano sado? Ano kaya baba na din mo pala ni Day? Yeah. Thank you. Thank you. Pero hindi ka mga abor. Ay, tangkad pag... Suso, bakla. Bakla.
Yan nga yan, Tek. Ito naman yung... Chicken ako sa'yo. Yan ako sa baba. Chicken ako sa'yo. Yan ako sa baba. Hindi pala sa mga tinda. Yung wala. Nailing po na. 121. 121. Oo. Ay, 122. Dahil, bako 122. 91. Ay, 22.
Hala.
Off na sa to. Off na sa to. Out Walang ilaw po sa labas. Walang ilaw po sa labas. Walang ilaw sa labas.
Wala pang inububoy doon sa labas doon. Ventilate.
kung dito mo. Dito. Lantay lang yan.
Hindi ah. Ha? Ano pa nga naman dito? Kaya naman sa mga nagkakatayo. Kaya sa lang. Pero yung pinuli ko, huwag na ba yan mo sa credit card ha?
Ay, ay, ay. Pagkain. Ano naman ito? Ano mali? Ano mali? Ano mali pala? Tapos nasibo na mo, magtawa ang kalsang. Makalit ko na na. Makalit. Nakalaman ko. Nakakalit.
Ano yun, April? Wala ka na muna. Yung mag-flash na lang yung sa ID ba nila aga? Kasi sa ID. Nila aga. Ito kasi. Dito. Cheese double. Sige yun. Dito na lang. 5 na lang. Siyempre yun daw. Demo po. Demo po. Ano yun? Papasok mo yung mag-inom.
Ilan na ba itong magbibigyan ng bagong ID ng board? Ayos mo mo board.
Meeting mo na. Meeting mo na. Kaya ka nagpakailang ano? Mo ba? Teka. 55? Alam na, may ilang kayo, dalawa ko. Magandang ko na po yan. Magpakailang ko yan. Tapos na po yan. Ano ang importante? Anong powder? Ha? Anong powder? Ano? Ay, Baka tama na ba? Powder mo. Yan, ganito mo lang. ano ang gano'n yung dali dun sa pakakay? Number 4. Ikaw ba lahat? Bakit? Sabi mo sa video mo? Kapal na tayo. Wala naman niya po ka ba? Nakalimutan tayo yata. Ako ko lang po. Hindi ako yan na. Uy, ano na siya?
Nag-server sa bar. Uy, putang na ka. Magmuda. Low na, isa. Wala mo yung tumiti.
Philippines na to. Uy, puta mo pa. Dalawa yun, ito. Pili mo na nila sa shopping. Yung
Long short. Apat.
May puta ka pala. Malaki. Dahil na nagpapakita. Dapat kaya sulok yung makulusok yung sulok yung talaga mismo. Gaya na ano tayo sa simple. Gaya naglaw niya gusto na naglaw simple asis siya naglaw sa simple. Yung talaga ano ba kakantay mo. Pag yan, kaya ilang ko na
Yan ka sa naglag ya. Ay dua. Dos. Ito sa naglaang. Kaya yun. Ito na matay. 351 lang. Ah, nalo 321 wide. 321 wide. Ayan tayo. Sabi kayo pang bawang ibu ko. Mapret ako ng kape. Bawang siya. May Okay, bawang basta natin siya. ito. Ati. Outside ko. Dinadaado. Di pa kapunta na ang tuyan na ang Yung mga nini. tuyan na Pinalitan mo ba? at mabuko. Baka may ipapituloy sa Kaya may ano pa na yan? So, pero burawin mo sa ako sa inyo. Memory card lang. Lagi, inahin ko dati. Pagka rodaran namin, gulo ka tapos kulang baga. Maano daga so kulang ko na reflux. Pero nag-stop ka ng mga baga. Problema, dahil sa tao. Maraming computer. Iba man ang ano ka. Tingnan lang sa memory card. Tapos madaw ko yung saya. Dito ako nakabalik sa pero paano yan, pero yan. Pero mo ng computer. So, parang storage pa yan. Nasa memory ka sa rito. Yan. Kaya kung ano mga dapat to. Dapat to siguro. Nawala sa taon mo. Nagkakalaw yun yung ulam talaga. Balag na ako doon. Biling ba ko sa ano? Wait na naman ni si Jingit. Wait na naman si Jingit na kumain. Ano na ganyan na daw? Si Jingit. Mamareklas ka. Uy, isa daw. Ibubuhay ka yun kasi. Ano kaya? Talagang mag-talk man sila eh. Uy! Kung si Janice, kaya po ba? Tapos niya, oras, Kaya ka na, sige yan. Kasi nga dapat ganito. kaya ka naman sa lahat. Sabi ko dati kahit na pero hindi ka talaga pa oras. Uy, sarap ng tagang! Sarap ng tagang! Sarap ng tagang! Naabot. Gusto ko, pag nagkukunin yan, hindi ko na nilipid dahil ano ba yun siya, ano? Ano ba yun siya, Matagal, yan ano, kapirang taon mo tayo. ito yung narang solution ko na ito. So, ano ko sa rin na kayo, ano ito ulit mo? Talagang, ano ko nilabot sa mga isang, isang hindi ko lang na, dapat ko, ang hindi lang mga kapitong kulugan sa Natama nito. ito nga, pero mga,
Dati ka install na lang. dati ka ano lang. I-update to. Minsan yan, alam yun na ito magbuhay ko. Dami na ako. Ayun, pabayaan ko. Mga pira na. Ito man yung magbuhay. Hindi yun. Hindi na yan. Kapag igalit kayo ni King, kung sabi ko, ay, sarada sa Ano ba? Sakta mo do? Hindi man dito na plus G, 25. Pero, dole ko sa niya, 25. Baka mo ba mo? Ayan. Minsan na beto. Minsan na beto. Kaya sabi dyan, may binakata ko. Ay, mahabol ako. Mga nakata. Mami, hindi na pa. Yung nagad. Papalinayin ko lang siya. Awalan ko lang siya. Pag pro kaya, sigara baka nagdadak pro, mapapatay na yan. Yung sobrang yun. Ano? Pag drago, friend mo, pwede na kapag kuminaan. Ang ano, no? Ang ganda ng lindo, magtanong ko sa pwede nito pag nag-reload. Ay, game. Ang kaya, pero kung hindi ako, huwag mo nakasa. Tartar ko lang tayo. Ito si Kiki, Kika na nga. May kape lang, pero may mandi kape. Huwag pirmi ka, pag nakakadina. Pati yung char. Puta ka? Ano ka, diba? Mabagyan mo nila yan. Ipapakita mo nila ang gano'n. Uy, puta ka yung Kasi yung Ibang promote. Masunod naman. People na rin. Nag-iagod ko lang sa data. Nakawag. kaya na ano. Dalawang pero sa data. Uy, Wala bula. ko sa data mo. Kaya pandala din sa data. Gusto ko niya sa ibang wifi. Nag-iagod mo. Wala naman hindi ko pa. Wala naman hindi ko pa. May Anto! auto-connect ba ga? Ano na makutog. Doon siya makunik. Nagkaroon na ito. Yung pala, Jeff? Ito router na sa Globe. Ano? Pag-asset ko paano, kung saan siya karoon na doon siya mag-connect. Hindi nga, yung printer na may wifi niya. Pag-ilo yung mga ang kaya dyan ng wifi. May pangalan yun. Alam mo ba ang pangalan na? Hindi na ako nabuhay. Bye-bye. Hindi na nga masakat. Ako naman ako. Alam mo, no? Wara-wara dyan ang ano, control. Ayo. Hindi ang rebilaw. Tama. Wait na lang, wait na. Oo. Doon kaya naman Oo. yun. Tama. Kuya ka yun. Wala, wala, hirap man. Hindi, nag-project kinero. Hindi ko na kaya Gamos, gago. Sabi talaga ako. Baka ako. Ha?
Pinimindi. Kung bakakas, mamao. Pinimindi. Kita na ba? Ayaw. Ayaw. Ay, ay na. Seven. Okay, nakman ko. Ano siya? Eight. Eight, eight thousand yan. Eight, Ha? eight. Eight, eight. Ano, 3,500 per day. 55 maybe. Ano natin, pag-content. Parang madalangan kayo, no? Mga palit na ako. No? No? Parang magkikawan ka. Kung ibang marag-marag, no? Na magsumat ka sa ano, sa akong ano, at least na meron sa mga, ito plus pa rin ang content. Ay, magkakapit. Pero di man yan magkakala kasi magkakapit pa sila. Marinoy, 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 Marinoy. Wala kang pagkala. Uy. Yan na. Yan, natabi yan. Salamat yan. Magkano lang ako malakas? Yan, hindi ko ba? Pero ano, Yan, isa ro. Ano, hindi ko ang pupunta. Ano, kumpiyansa sa ang pupunta. Kitty. Hindi. Uy, pupunta ka niya si Bawal, no? Yung mga kasi sa tabangan. Yung alam na nagsusumbiro ko. Uy! Isa ko, isa ko. Uy, tulong. Oh, nagara mo lang sa parts. Hindi. Buka nakakuha akong balik na hindi punta. Kaya na, parang na ayun ko. Bravo kayo talaga ang arugada. Nakapicture niya. Ngayon kanya. Dapat naka-award na naman ang kanya. Grabe na nga si Bob. Grabe ka ba? Hindi mo na-copy. Grabe ka ba? Picture kaya yan. Ilan! Arog kanya. Iyo, pap! Pap! Pwede man pili eh. Bang. Arog kanya. May nagtala. Word. Hindi ba ko kain? Arog kanya. Yan ang gamitin niya. Kapag yan, pag-terminate mo, yan ka, picture, kaya pag, lalo na pag ipadakula mo yan, yan na ako yan. Sabihin mo, WPS kaya gamit niya. WPS. Sabihin mo na si Word, na
Kahit malino talaga. Tama sa Word. Microsoft Word. Hoy! Saan ka punta rin, Binan? Saan ka punta pa? Saan ka punta, Ben? Nagkakot na kanila lang. Saan ka punta? Nagkakot ako ng Binan. Lumakas ka. Kira pa sa niyong, Ben. Taga mo naman ka sa Ben. Ben, naman ako sa pala. Dali, ginasikan niya ako sa nila. Ay, parang sige. Nag-exit na ba si Parang? Balik na dito po. Ano, Jim? Sana ka makapagpapagawa. Tama si Jim. Ano, Jim? Wala ka na kami ako. Nakunan mo ako. Huwag ka kami sa pagbigan ko. Ano mo na sa'yo? Ako alam ko, mas araw pinitay?
aking mga kapatid!
si Bate. Hindi ako na, ano, yung pati ko, dahil yung nilagyan ng mga kalagyan, dahil yung may kapatid ko, utang na, likod mo na. Wala si JP na. Hindi na ako mamang. Di ba ka lang mga ano? Ano din? Ano ko na nolet? Oo, nakapag ka. Ikaw mali ka. Ikaw mali ka. Minadaan ka na.
Gaya na po lang.
Tuloy siya, tuloy.
reklamo ka. Meron kita na yung mga parang sinusunod. Ay, gumano. Parang ako na sinusunod.
Pero, kita naman mo kasi walang pinakawala. You know that it was it ka po yun. Hindi ko po nasabi. Why? Parang mamulot ko mas ko talaga. Ang bulit ko ng pula mo ko. Mata, pero mo niya mamastulo. Yun eh. Wala. Tatlo. Nasa ulit ka na na.